Narito ang ilang mga impormasyon kung paano natin makuha yung 5,000 to 8,000 financial assistance na manggagaling ho sa ating gobyerno. Ang magbabali dito sa atin mga kababayan ay mga taga-DSWD. Bakit? Kasi sa kanila galing yung pondo. Pero bago yan, ay gusto ko pong batiin muna ang aking mahal na pamangkin na si Venus Merinewil dyan ho sa Ilagan City, Isabela, at si Tolmani Corrales Donato. Makinig ho kayo mga kababayan para alam po ninyo kung magkano ang inyong matatanggap at kung paano ninyo ito makukuha. So narito ang ilang mga katanungan na meron ng mga sagot. Una, bawal bang ipaserox yung form? Bawal pong ipaserox yung form mga kababayan. Bakit? Dahil meron po yung control number o serial number na manggagaling mismo sa DSWD. Kaya hindi ho pwedeng dayain yan. Pangalawa, sino ang mga mabibigyan ng form? Ang mga mabibigyan po ng form ay bawat pamilya. Ibig sabihin, kung mayroong 3 pamilya o 4 na pamilya sa isang bahay, ay 3 o 4 din na form ang matatanggap dyan. Kaya dun ho sa mga magbibigay na mga empleyado ng barangay ay hindi po uso yung kung sino lang ang gusto mo, kung sino ang kaibigan mo, kung sino ang kamag-anak mo, kung sino ang butante, yun lang ang bibigyan mo. Hindi uso yun, hindi uubra yun. Lahat dapat ay mabigyan. Kung ilan yung pamilya dyan sa barangay nyo, obligado ninyong bigyan dahil karapatan po nila yan. Kaya mga kababayan na mga pamilyado, makinig ho kayo. Karapatan po ninyong kumuha ng form, karapatan ninyong makatanggap ng financial assistance, at kung hindi kayo makatanggap, ay maaari po kayong magreklamo sa DILG para ang mga barangay opisyal ang mananagot dyan. Bahay-bahay ho ang pagbibigay ng form. Hindi po kayo ang pupunta sa barangay, no? Katamaran ho ng mga barangay captain, mga barangay opisyal, kung kayo pa ang pupunta sa mga barangay hall. Pangatlo, meron na bang natanggap na pera? Wala pa pong natanggap na pera ang kahit na sino sa buong Pilipinas. Nasa barangay na ba yung pera? Wala pa po sa barangay at hindi ibibigay sa barangay yung pera dahil ang magbibigay ho mismo ay mga taga-DSWD. Kaya yung mga barangay official na nag-aasam-asam ng kanilang makurakot, ng kanilang makulimbat, sorry na lang kayo. Wala hong makukuha, wala kayong makukuha ni singkong duling, no? Kundi ang ibibigay lamang sa inyo ng ating mga DSWD. Sino ang maghahatid ng form? Ang maghahatid po ng form ay mga empleyado ng barangay. Kaya inuulit ko, lahat ng pamilya sa inyong barangay ay obligadong bigyan ng form. Walang pipiliin kay butante, kay hindi, mayaman, mahirap. Basta isang pamilya ay kailangan mong bigyan. Kanino dapat ibalik yung form? Ibabalik din ho yan doon sa nagbigay sa inyo. Dalawa ho ang form na matatanggap ninyo. Isang maiiwan sa inyo at isang ibabalik ninyo doon sa mga nagbigay sa inyo, mga kababayan. Maliwanag po yan. Yun ang tulong na matatanggap natin ay galing po yan sa LGU, sa DSWD, Food and Non-Food Assistance, sa DOLE, sa TUPAD, BKB, ay hindi lalagpas sa 5,000 to 8,000 pesos ang matatanggap ng bawat pamilya, ano ho? O bawat rehiyon. So narito na ho, ang mga rehiyon na tatanggap ng financial assistance at kung magkano ang kanilang matatanggap. Makinig ho kayo. Ito hong mga halaga na mababanggit, yun ho ang matatanggap ng bawat pamilya sa bawat rehiyon. NCR, 8,000. CAR, 5,500. Region 1, 5,500. Region 2, 5,500. Region 3, 6,500. Mimaropa, 5,000. Region 5, 5,000. Region 6, 6,000. Region 7, 6,000. Region 8, 5,000. Region 10, 6,000. Region 11, 6,000. At Region 12, 5,000. Pakishare po mga kababayan para po sa kaalaman ng mas nakararami. Kung meron hong mga pamilya na bababa doon sa mga nabanggit na matatanggap ninyo, halimbawa sa Region 12, ang ibinigay lang dyan ay 4,000, magreklamo na ho kayo dahil 5,000 dapat ang matatanggap ninyo dyan. Salamat po ng marami.